sa bungkay ti harding anda apalan di bangom makaay ayon say ukunti siya sinuman nuboy buya utalang ang puso di mabangaran nang runado umisang ka siya kay maragragsakan nuwi bagak nga takin katurit nga nay dumluman nga sikat may terang taan nagsipot pa'y di nagamamutan nuboy-buya utalang ang puso di mabangaran aglaluno umisang ka siya kay maragragsakan biyag ko na'y balambot nga siya'y mutay kay lalaang kapno maragsakan tuy pusok nga mas naayan nuboy-buya utalang ang puso di mabangaran aglaluno umisang ka siya ay maragragsakan buray pa'y mano at tawon ti ibagang agurayan nung kita ako nung tuy dadaton kong ayan tasipot pa'y di nagamamot tasikang di harapan kapag ibagbagaan tuy nakikinabot nung ayan sa muka iti harding anda apalan di banglong nakaay ayon say lupunti siya sinuman nuboy-buya utalang ang puso di mabangaran nang runado umisang ka siya ay maragragsakan Thank you.